tao ba yun? Humihipong ganun sa ulo ko. Dahil dito, Yon yung inaantay ko! Tito Ed with the drip! Umusin yung mga matatapang, ipapagpatuloy natin ang Linggo ng Lagi! Kaya atin agad simulan. From the Module ako, top, man, make it sa drop, naalala that's ko. Hindi na ako natatakot dyan kasi graduate na ako. Galing kayo Twitter. Ewan to. Ang nakakatakot dito. Pares. Ito pala yung photo na yun. Top Filipino ghost caught on tape. Sunod! Diba? Kahit patay ng aking MMR, importante nakabisita tayo. O happy birthday, kadadaan lang. The dark side of TikTok. Bawa na hininga. Ngunit nang nahuli niya na ang paniki, Nahuli ba ay yun? naganap ang isang hindi maipaliwanag na Soko. pangyayari. Tumama siya sa pader. Ginagawa yun ng mga sad boy. Ano nangyari? Gago. O gawa-gawa lang. Hindi ko mag-gets. Kayo, May mga gumagalaw dito kaibigan. na iba eh. Para may, ewan ko, hirap kasi mga itong low quality. Jollibee ng ba isang to? fast food restaurant kung Jollibee saan ba? makikita Jollibee to. ang isang crew na nakaupo ay biglang gumalaw sa bandang likuran niya ang isang pushcart. Ang dami, ang dali kasi dayain. Ba't lagi na lang pag mga ganitong ghost video, lagi alangan. Alam mo yan? Pwede ko sabihin may tali sa gilid. Setup lang. Sa yung existence ko bilang isang multo, kung mangkukupala ako ng mga taong hindi naman ako inaano. Para gets ko pa yung mga sa gera, di ba? Yung mga pag napatay mo, ano. Ang susunod na video ay kuha naman sa isang fire exit ng isang building kung saan makikita ang isang babae na binibidyohan ang hagdan na para bang may pinagtatago Paano mo nalaman na babae nagbibideo? nang biglang sumulpot sa harapan niya ang isang itim na babae. Paano mo nalalaman kung babae o lalaki isang multo? Anong... Gago? Utang ina mo. Paano kung long hair Hindi lang siya? malinaw. Paano kung rakista to? Did you just assume the gender of the ghost? Nasa sa inyo na yan The kung audaciousness papaniwalaan niyo city. ito o hindi. Ang gusto ko sa multong yun, sumusunod pa din siya sa hagdan eh. Dumiretso dun sa railing eh, di ba? Multo ko eh, bakit ako may pakialam sa physical na mundo? Bumaba pa siya eh. Wait lang, baka madapa ako. Hindi malinaw The dark side of TikTok. na nasa bandang dulong upuan ng kanilang sinasakyan at mapapansin din ang biglang pagkawala ng babaeng ito matapos malihis ang kamera ng nasabing cellphone. Eh, hindi naman maganda yung angulo eh. Tsaka paano bumagsak siyang gano'n, di ba may ano yun eh. Sila nga nakababae oh, nakaganon din sila eh. Minsan pag gusto mo matakot, tatakotin mo sarili mo. Naiintindihan ko bakit ka manila. Ayon sa mga nakapanood ng video na ito ay hindi daw multo ang nakunan na Ay, babae. siya uli oh. At Ito, sinayang mo ng oras ko. Pero galing kay Hyacinth. Oh. Pag-uunahan yung nilalagay mo doon. Ingat po kayo palagi. Sunod. Galing kay Zedric. Malalaglag to, no? Sige. Sige, unahin mo yan. Kapit lang! Huwag kang bibita! Tiga sa'yo. Ayaw na mga multong makapagmultong eh. So, inunahan nila. Sunod! Ito, kababalaghan na caught on cam. Pwedeng nabatak lang niya yun ng paa niya yung wire. Pero mas nakakatawa Pwedeng set up. ito, lalo na kung ang Ay, po, kababalaghan alam ko yung mga ganyang kalmot. Ibig sabihin yan, napasarap mo siya. sinasakyan. hindi lang nakita ng Sorry, ating sorry. mga Baka nag-scratch ka naman or baka naisabit ka ba somewhere. Tapos sabi ko naman po na napakalayo po kasi yung gate sa likod ko. So napaka-imposible rin po na masabit ako dun sa gate. Hindi naman yung sinagot na nagkamot ka lang. So, nag-gloss over lang siya. Nilagpasan lang yan. Sige, hangin. Pwede makuto. Pwedeng wisps of air lang siya. Hindi kailangan pag sinabing may bugso ng hangin. Yan, isang pader yun ng hangin. air. Pwedeng maliit lang yun. Pwede sa likod mo lang dumaan o maliit lang na parang isipin mo lang yung hangin. Parang ano lang siya, tubig na iba ng direksyon. Diba? Maghihiwa-hiwalay yan.
Pwede dumaan sa gate, naputol dun sa parang gate ng bakal, naghiwalay yung hangin na yun. Maraming factors yun. Kaya mayroong mga ganong isolated na mga movements kasi doon lang umahabot yung hangin. Yun lang yung kayang galawin ng hangin. Kung talaga siya, except sa face niya kasi yung face niya parang may color may medyo brown gano'n. Pero wala siyang eyes. Ano masasabi ko 5 pixels lang yung tinitignan mo? Sa paranormal expert na si Ed Tito Calua. Ed! Yung video na sinasabi niyo kasi, common yun. Biglang may hahawak, yung iba nangahamlot, yung iba nantatapik. Pucha, para ako nasa tondo May nangahamlot, nagtatapik. Tito Ed lang malakas. So, well, as what you guys are trying. Ayoko na maniwala sa video expert. Paranormal expert lang. Sunod! Galing kay Chesney. Oh! Kababalaghan nga sa TikTok. So, galing kay Lems. Daming abandoned building pero ang daming squatter. Ano to? Clark? Clark. Old Clark Base Hospital. Oh! Boom! Pucha! Sayang sana sa gabi ito binidyoan, no? Bago yan, creepy. Ano tao ba yun? Makapunta nga dyan. Pabuti nyo ito ng 50k likes. Pupunta ako dyan. Sanad! Sa bayan ng Argao, Puta, sa lumulutang Cebu, si... tuwing nalalapit ang undas sa bansang Mexico, Kasi sa Mexico, di ba, may movie nga niyan. sa mga itinuturing nilang santo. Iba kasi yung kanilang tingin sa death, eh. No music. Hindi siya as scary tulad dito sa Pilipinas, di ba? Kung alam mo kasi ba't ibang kultura, maintindihan mo bakit gano'n nila ginagamit yung mga ganitong santo. Suot na korona na gawa sa tanso, may ukit din ang bandang noo. Rastaman na Nasa 4 ukit. feet ang Tingin nila, si kamatay. Tawa ni ate. Ang pagiging devoto, mula pa nung maliliit Alam ko na sa nakamodelo tong La Muerte, Pareho silang ipid, eh. Baka na itong Tunod tao, na, tapat to sa... Galing kay haphazard. Potang tabi-tabi po no. Sayang, mumurahin lang kita, eh. Hindi! Sakit sa mata. The dark side of Pinoy beliefs. Dudumi nyo! Ang magkasintahang Raymard at Crystal, ginagambala daw ng mga Kuya Kim ba to? nakakapangilabot na nilalang Oo nga pala, nasa GMA na siya. sa tulong ng paranormal expert na si Ed Caluwag. Paano maglalak yun? Paano maglalak to kung wala kang doorknob? ano yung kumalsa? Hindi malinaw. Pero dito, support na to, Ay, naka-Nike pa. mabigat na. At saka yung Tito Ed with the drip! sa malayo, mukha siyang lalaki. Grabe Sunod ka na naman pinasok ni magsalita. Baka babae yan, Tito Ed. Ay, grabe, ang bigat. Every Valorant game ko. Pwede Ako, makita anong sa'yo? bato yan? Batong Ang nagpapapunta bigat, sa sir, langit eh. ba to? Ano yan? Galing siya sa malapit sa, parang may cave, may Tama po, parang flowing water Habang hawak ni Ed ang bato, may kakaibang naramdaman si Raymard. Darna! na pinanggalingan nito. Sir, nahihilo ko. Mainit kasi, pagkasama si Tito Ed, hindi mo talaga kaya tantanan yan. Nararamdaman ko. Nahihilo pag dinidiinan ko yung hawak. Kaya hindi pag may sikip ang hawak na itlog ko. Ang tawag doon sa ginagawa dito ay like cold reading. Isa ehemplo, pag yung bato nakita mo medyo dusty, alam mo malapit to sa tubigan. At syempre kung ano ka ng mga deductions, maiisip mo na saan ka makakuha ng ganitong kulay na bato. Diba? Pwede mo sabihin sa beach, pwede sa cave. Pero diyan mga deductions kung paano dadahan-dahanin hanggang ma-narrow down mo yan. Okay, di ko sinasabing fake yung ginagawa ni Tito Ed. Sinasabi ko lang, may kasagutan yun. Paano siya umaabot sa ganong klaseng precise o accurate na mga prediction. May time, sir, na parang merong nagbubukas ng tubig dito. Opo. Paano yung may tulo? Wag mo na gamitin yung sound effect na yan. Hindi malinaw. Tinuruan din ni Ed ang magkasintahan Kala ko gawaan ng halo-halo. ang buong bahay. Ito po yung sage. Ito po ay The good kush! charcoal plus salt. Pag pinagsama-sama niyo po yung tatlo na yan, Lalabas ang Powerpuff Girls. Sa akin, unang-una, mas gumaang yung pakiramdam ko.
first of all, nasagot din yung mga katanungan. Yung sinasabi niyang ganito na gumana ang pakiramdam. Kasi parang placebo effect yan eh. Dahil sinasabi sa'yo ng isang tao na gagaling ka na, o okay na ang pakiramdam mo, o ipapatanggalin na natin itong mga multong iniisip mo, o multong sinasabing meron dyan sa paligid mo, gagaan agad yung pakiramdam mo kasi merong nag-assure sa'yo eh. Pareho din dito sa lohika na ginagamit ng mga albularyo. Kung ano ba ito, kung sino ba ito. At sigurado walang bulati sa kanilang sayo. Pag sinapar tayo na, kinagat tayo yan. Ba't nangangagat ba yan? Pumili ka, ito kahit hindi madilim. Malamig ang aking pawis. Hala. Saan punta nyo? Hala. Ayaw ko pa magkarabas. Wag po. Hinabol sa... Wala kang kawala eh. No? Nalakas ng mga asang ito ah. Okay ka lang kuya. Para nakaisa ka ng good kush ni Tito Ed ah. Sir Rod! Sa apalit sa Ba't hindi na lumulutang si paulit-ulit Tita Jessica? na kapag may kumakatok sa ating pinto, Yan ang Bombay na inutangan mo. hindi nila malaman kung sino ito dahil hindi ito nagmumula sa kanilang pinto. Kapader, suntok baka sad boy yung multo. Wala siyang oras. May umaga, may tanghali. Walang inipini-pining oras ang sad boy. Bumpy Gati merch plug nasa description. Pag nasa harap ako ng computer ko, mararamdaman ko lang parang may humihipong ganun sa ulo ko. Baka naman si Mr. lang yan, gustong sundan ng bunso. Ito naman, baka may asim ka pa. Sorry. Hoy, gago ka! Hanggang gantihan nila ito ng pukpok gamit ang screwdriver. Yeah, ito rin ako nung first try ko sa Minecraft eh. Ano ba gumawa ng pickaxe? Ginagamit ko yung pampala, pangkuha ng unang wood. Ko na may mas nauna sa amin. Baka ang nature ng trabaho niya siguro, karpintero. Narinig nila mismo ang misteryosong pangangatok. Baka si Waod yan. Alam ko may something sa tubo dyan eh. Mamaya baka i-explain ng KMJS, baka sabihin nyo, nagbibida ako. Dahil dito, Yun! Yung inaantay ko! Parang lagi magme-mekaniko si Tito Ed eh. luwag, muli kaya may kakatok? Ito sa ere, sana pagbigyan niyo na ako. Sad boy, Tito Ed. Saan? Ito lang naman ako. May nagaganap bang paranormal sa kanilang bahay? Sinadya ito ni Ed Calwan. Mag-isang Mukha ni Tito Ed. Parang pagod na siya maghabol ng mga elementals o ng mga multo. Parang nainis na siya eh. Ano ba? Ilang beses ko ba kayo kailangan paalisin sa mga bahay ng mga tao to, ha? Maganda ako sa inyo, ha? Yes! Pwede niyo bang iparinig sa akin Kanya yung tato? Tato ba ni Tito Ed yun? Kung inisip ko kanina yung sabitan ng face mask, pero iba yung face mask niya eh, special eh. Gusto ko malaman anong tato ni Tito Ed ang angas. Nagpabatok na pala siya kay Wakot eh. So kung ito po ay tatanggalin natin, okay lang po ba yan? Hindi na namin gagamitin. Lagay na lang namin doon sa basuran. Ganon din, lalabas sila sa basurahan yun. Sinasarado ko na po siya. Natanggal ko na po yung pagiging lagusan niya. Maaring yung tubo na papunta sa faucet. Usually kasi naka-clamp lang yung mga tubo natin sa labas ng wall. Possible na sa ganung oras, yung pressure. gabi, wala masyadong gumagamit ng mga gripo. Napakalakas ng pressure. Siguro may mga loose doon na brackets ng tubo. Kaya yung tubo, pumapalo siya sa pader. Kaya pala sobrang din eh. Sobrang sakto din eh, di ba? Ipinasilip namin sa tubero ang piping system sa bahay ni Noel. Sa tagal po ng serbisyo ko sa mga ginagawa ko po, wala pa ako na-encuentro ganun na tunog. Palagay ko po, wala po siguro. Siyempre di mo aminin ikaw gumawa eh. Sabihin lang nila, hindi maganda yung pagkakagawa mo, hindi papakit ang business, di ba? Hindi kasi talaga tubig yung maririnig. Di pa po nagkaroon ng instances na nagka-problema po kami sa mga pipeline natin. Hindi din naman kailangan agad-agad eh. Di ba? Wear and tear yan eh. Di ba? Hanggang to nabubuo yung pressure, dahan-dahan lumuluwag, dahan-dahan natatanggal kung ano man yung pandikit. At kung magkakatabi sila sa pader, di ba? Lahat siya may sense eh. Di ba? Marami ka na nakwentuhan eh. Ang pangit pakinggan kung bullshit lang pala lahat sinabi mo. So, kakapit ka doon sa sinabi mo hanggang sa katapusan. Kahit ipakita na sa iyo na may
mga eksperto, pakita na sa'yo ng mga engineer, pwedeng ito yan, hindi ka maniniwala. Nakalatag ka na ng mga web of lies, well, hindi ka naman nagsinungaling, pero web ng mga haka-haka mo at dala-dala mo na yan. Baka sabihin ng tropa mo, sunod yung inuman, talk shit ka naman Kung gawa-gawa namin to, hindi kami mag-aksaya ng panahon. Kasi kami na rin nai-istorbo Mali lang kayo ng pinanghinanapan ng tulong Ano, patulong lang kayo sa mga tubero, engineer sa tabi nyo. Pero mas magastos yun. Hindi ko nga alam kung bayad dito kung pupunta ang KMJS sa mga ganitong lugar. Kapalit na monetary exchange at yung mga kuha nilang pera doon, yun ang kanila ipambabayad sa mga tubero sa susunod. Pwede na kayo kumuha ng mas mamahalin, mas magagaling na tubero. At doon nagtatapos yung gusto mo na malakatakot na dadaanan natin. Huwag nyo ba tayo like, share sa mga mukhang lagim na nyong friends at huwag nyo kalimutan subscribe. Download para abnormal expert na